Ang Pacific Ocean ay ang pinakamalawak at pinakamalalim na karagatan sa buong mundo. Kaya naman ang agad nating teorya kung bakit hindi dumadaan ang mga eroplano sa anyong tubig na ito ay marahil para sa kaligtasan na rin. Mas mainam nga namang dumaan sa mga lugar kung saan may mga airports na maaaring paglapagan sakali mang kinakailangang mag-emergency landing ng panghimpapawid na sasakyan. Ngunit alam niyo bang hindi ito ang pangunahing rason kung bakit iniiwasan ng mga eroplanong dumaan sa Pacific Ocean? Kung titignan natin sa mapa, tila ba mas malapit kung diretso na lang ang tatahaking direksyon ng mga sasakyang panghimpapawid mula Estados Unidos papuntang Asya. Ngunit ating alalahanin na ang mundo ay bilog at hindi katulad ng sa mapa na two-dimensional lamang. Ibig sabihin ay mas malayo pa talaga ang distansya ng Estados Unidos sa Asya kung ito ay dadaan sa Pacific Ocean. Samantalang mas malapit naman ang distansya kung ang rutang tatahakin ay pakurba. Gamit ang isang globo ay makukumpirma ito ng isang simpleng eksperimento sa pamamagitan lamang ng pagsukat ng distansya mula Estados Unidos patungong Asya gamit ang isang string o tali habang tumatawid sa Pacific Ocean. Saka naman ikukumpara ang distansyang nakuha sa rutang pakurba na magsisimula mula Estados Unidos patungong norte sa kadaraan ng Canada at Alaska hanggang makarating sa Asya. Sa eksperimentong ito ay makikita na talagang mas malapit kung pakurba ang ruta. Mas malapit, ibig sabihin mas mabilis ding makakarating ang mga passengers sa kanilang destinasyon at mas malaki rin ang matitipid na gasolina. Lower fuel consumption and faster flight means it is also good for the airline business. Bagamat may downsides ang pagdaan ng eroplano sa mga karagatan, mayroon din naman itong mga advantages. Alam niyo bang mas kakaunti ang turbulence na nararanasan ng eroplano habang nasa himpapawid sa tuwing binabagtas nito ang karagatan kesa sa lupa? Ito ay sa kadahilanang ang turbulence ay sanhi ng hot air na nanggagaling mismo sa lupa. Samantalang kapag nasa tubig naman, ay mas nadidistribute nito ng maayos ang heat. Interesado ba kayong malaman ang tungkol sa pinakamaitim na nilalang na sa pinakamalalim na bahagi lamang ng karagatan masisilayan? I-click lamang po ang link na lalabas sa itaas. Nagustuhan niyo po ba ang video na ito? I-click lamang po ang like button at mag-iwan na rin po ng komento. Para naman sa iba pang mga tunay na kwento tungkol sa ating mundo, mag-subscribe lamang po sa aking channel at i-click na rin po ang notification bell. Salamat!